Tieg ba yan? Tieg. We're here in Nasa Cement Station, which is the main center for everything. We're here at the Cement Station, which is sample ng kanilang station. Mga idol po ni Ellen dito. Mga idol mo. Ay, let's go na. Zhongzhen Hall. Single journey. Wait lang. Saan tayo punta? Sun Yat-sen, number $25. Ang busy ng mga tao. Going to have their field trip.
ito na yung Sun Yat-sen. Ito. Hindi niya nakikita. Ayan, parang stadium siguro to, no? Ay, Taipei Dome. Yes, in the making pa ang ng Taipei Dome. Lawak ng sidewalk nila. Oh, ano? Yung mga senior nila mag-exercise. Okay guys, ito na nga yung Sun Yat-sen Memorial Hall. And ayun yung Taipei 101 sa likod niya kung nakikita niyo. And it's about mainit. We're here na at Sun Yat-sen Memorial Hall. Super bilis na ng biyahe. Oh, ang bait nila oh. Ano mo? May ano sila sa plastic. Ang cute ng bato. Memorial Hall. Then the Taipei 101. Saan na yun? Ayun. Ayun. Taipei 101 to. Taipei 101. So mahal ang ticket dyan. Cute naman itong statue na to. Okay, just a tip lang kung paano makarating dito sa Sun Yat-sen. Ayan siya. I-read siya ng book. Ano lang, from Taipei, hindi, ginawa namin sa Ximen kami sumakay, and then after Ximen, nag-MRT kami sa Blue Line, which is $25, and then baba kayo ng Sun Yat-sen. And then from Sun Yat-sen station, konting lakad lang, and ito na, ito na mararating niya. Ay, grabe guys, ang init nung maghapon na yun. So, yun, nag-decide kami bumalik is ngayon, 12 na siya. 12, mga 12:30 I believe. So, bumalik muna kami sa hotel kasi sobrang init, sobrang napagod. And, yun, kwento ko sa inyo yung nangyari. So yun, after mag-breakfast, which is good, food here is very tasteful. Wala akong masabi sa food nila, masarap. And first stop namin is sa Ximen Station. So, andun, napanood nyo naman siguro kung ano nga Ximen Station. Nagustuhan ko yung process ng pagbili ng ticket, which is like, coin lang siya sa atin, coin, violet coin. Yun yung MRT ticket sila. And, yun, pumunta kami ng Ximen, punta ng Sun Yat-sen Memorial Hall. Ano siya, maraming mga senior citizen na Taiwanese senior citizens ang nasa Sun Yat-sen Memorial Hall, and then napapagligiran siya ng park actually. So, mayroon doon mga nag-jogging, may yung parang traditional, yung parang may stick na hawak sila na ganito ka. Mga 3 feet, 3 to 4 feet na stick. Tapos nagme-meditate yung iba dun sa ilalim ng puno. So parang most likely yung Sun Yat-sen is for their recreational activities. And then inside, may naririnig kami na parang may nagsasayaw. Modern Taiwanese music kami narinig kanina. And para rin siyang compared sa Philippines, para siyang Luneta Park. Luneta Park na mas malaking version at mas malinis na version. Pero yung weather, mainit pa din. Good thing, bumili kami ng payong kahapon kasi kahapon, pagdating namin dito sa Taiwan, umuulan. So, in-expect namin na mainit. So, mainit siya today. Sobrang init. Kasi
34 degrees Celsius as per check sa Siemens station earlier. So, actually, shipment to Sun Yat-sen that will cost you only $20, 20 NTD dollars. So, that's around 40 pesos sa Philippine money. So, yun, mabilis lang yung biyahe niya. Super wide ng train nila dito. And, yun, ang sarap sa feeling na ako lang, kami lang yung nagkakaintindihan kasi ang sarap maging turista, promise. So, by the way, pahinga lang kami dito, mga 2 to 3 hours. And, balik ulit kami sa labas. I think parang mainit pa rin siya ngayon. So, balik kami sa labas and our next destination is Shilin. So, we will take Shilin again, going to Shilin, which is Red Line. Shilin has the National Palace Museum and then also the famous Shilin Night Markets. So, ayon sa mga nabasa ko sa mga ibang vloggers, wala masyadong street foods dito sa Ximending. So sabi nila most likely more on nasa Shilin Night Market siya. And also aside from Shilin and National Palace Museum, if we can check out the PS Bubu. So for everybody's information, PS Bubu is ginamit siya sa Taiwan's famous Taiwan's famous drama, which is bida si Sunshine and si Dao-Ming-si. So yun yung PS Bubu Cafe. So that's their first date. Doon sila una nag-date ni Sunshine and doon siya sa pink na car sa gitna ng restaurant. So let's check that out later. And but for now, nag 7-Eleven kami. 7-Eleven. And nag-panic buying ako. Nag-panic buying kami, or ako lang siguro, nitong mga milk tea na available sa kanila na parang around $20 siya, 40 pesos. So ano siya, ito, Earl Grey milk tea, if you can see. So, nasa yellow siya and plastic lang siya, hindi po siya, so akala ko ano siya yung parang metal type, pero plastic lang siya. Mayroon siyang Earl Grey milk tea and I also bought extra Ceylon milk tea. Ito siya, color violet, and latte milk tea, so color brown siya. And last flavor is the rose honey milk tea. So yan, so iinumin ko siya the whole stay dito sa hotel. And good thing meron naman kaming fridge, very small fridge. Ayan, may vault dito. Laman lang yan is charger, everything like that. Yan nga, naka-fridge. Ayan, ay, naka-vault. And then down below this small vault is the fridge. So empty siya. So dyan natin ilalagay ang mga milk teas na pinagbibili. And pala, Pocari Sweat. Yan, for dehydration. So yun, yun lang. Mamaya ulit mag-vlog ako later.